Ang drama ng barangay. Mapapakinggan tuwing umaga sa radyo. Nobela. Nobela. Barangay LS 97.1. Hello. Barangay LS 97.1 number 1 sa tugtugan at tawanan ng mga kapuso po nating nakatutok ngayon. Diyan po naman sa Barangay Ning. Quezon City, magandang araw po sa inyo ng Wednesday. Midweek na mga kabarangay, ang bilis ano? Para kahapon lang eh, pinag-uusapan natin, Lunes, ganyan, Martes. Ngayon mga kapuso, mga kabarangay ay... Ngayon po ay Wednesday na. Oh, di ba? Kamusta po kayo mga kabarangay ha? Meron tayong mga estudyante dito from PUP. Ayo ha, mamaya natin gawin yan ha. Mga taga PUP, mga mass communication students to, mag i-interview to sila. O, palakpakan! Anyways mga kabarangay, pag-uusapan natin sa ating Radyo Nobela, ay ang kwento ng kapuso natin, pangalan niya si Arthur. Itong si Arthur mga kabarangay, baka relate po kayo, no? Kayo ba yung klase ng asawa na... sumusunod lagi kay misis? O, ayan, ha? Baka kayo yung klase ng asawa na sabi nila, ang tawag daw doon, takusa eh. Takot sa asawa. Pero hindi naman ibig sabihin na sumusunod ka sa asawa mo eh, takot ka na, no? Malamang sa malamang, mahal mo lang si misis. Yan yan, ipalakpakan natin yun. Si Arthur, eh ganyan po ang sitwasyon sa kanyang asawa. Palibasa daw, may mas edad sa kanya yung babae. Kaya lang hanggang saan ang kanyang pagtitimpi sa kanyang nager na misis na si Nati? Yan ang ating aalamin mga kabarangay dito lamang sa unang bahagi ng Radyo Nobela. O Jong, pakikarga na lahat ng i-deliver. Dapat ayos na yan, 1 week before deadline. Yes, boss! O Kara, dapat mabilis ang processing ng deliver, okay? Yes, boss! Ariko, ano ba? O ano, lalaban ka? Sabi ko magpaalam kapag aalis ka, di ba? Hindi ako aso Arturo. Naiiwan mo na lang pagkatapos mong itali. Aray! Sige, trabaho! Sa opisina, ako ang boss. Pero may mas boss pa sa akin. Si Mrs. Panira lagi ng araw. Ganun na ba talaga pag mas matanda si Commander? Ako si Arturo. Mas bata ako ng 12 years sa asawa ko. Hoy di, napahiya ka na naman kanina. Oo nga eh. Si Aling Nati talaga. Kakabuisit. Marinig ka na naman niya eh. Alam mo namang nasa kabilang kwarto lang yung office niya. Niinis na ako eh. Lagi na lang niya akong ginaganito. Oh, yung bunga nga mo sabi. Eh ano naman kung marinig niya? Hindi ako takot, no? Ako ang Turo. Turo ako! Turo! Turo! Halika ba dito? Sabi ko kasi sa'yo. Bahala ka na! Dito? Akala ko ba na isend yun na to? Turo pala, ha? Pwes, salagin mo yung mga turo niya. Gaano man daw katapang ang Turo, titiklop at titiklop sa matador. Minsan naiisip ko na rin makipaghiwalay na sa asawa ko. Hindi na niya binigyan ng kahihiyan ang pagkalalaki ko. Ha? Eh, ikaw naman kasi pare, ginusto mo rin eh. Eh, ikaw ba naman pangakuan ng boss mo ng magandang buhay? Yun na nga eh. Pero pare, minahal mo ba si boss Nati? Ano ba namang klaseng tanong yan? Siyempre hindi. I mean, oo. Hindi lang siyempre sa madatong siya, no? Oh, yun naman pala eh. Suffer the consequences. Ginusto mo naman pala tapos nanggagalaiti ka pa. Boss namin sa company na pinagtatrabahuan namin si Aling Nati. Este, boss Nati. Ewan ko ba? At bigla na lang din akong nahulog sa kanya noon. Maraming nagsasabi, napakaswerte ko raw. Kasi napangasawa ko si boss. Kung sa bagay, tama. Kung kagandahan lang din naman ang hanap mo sa babae, at
age 40 yet. Sobrang ganda at kakaiba ang datingan ni Nati. Bukod doon, sexy pa. Hindi mo akalaing gurang na dahil batang bata pa. Baby face kumbaga. Ang drama ng buhay. Ang drama ng barangay. Radyo Nobela. Ayan na nga mga kabarangay. Sabi nga nila kapag daw kay manong tricycle driver, 25 pesos lang, special ka na. Pero dito, asawa mo na, hindi ka pa rin special. Ang turing pa rin sa kanya mga kabarangay eh dating tauhan. Bakit ganun Nati? Bakit may pagka-nagger nga ba itong si Nati mga kapuso, no? Yan ang ating alamin sa ating susunod na kabanata sa ikalawang yugto ng kanilang radio novela. Na syempre pwede po kayo mag-post ng mga comments ninyo sa ating Facebook account. Hanapin naman po ang www.facebook.com/papadudotlsfm. Huwag niyong kakalimutan na sa mga lovers na nakikinig po sa atin. My Korean Jagya Mall Show, August 26, Saturday, alas 5 ng hapon. Magaganap po ito sa Marquee Mall, Angeles. Kasama dyan si Alexander Lee, si Miss Heart Evangelista, Edgar Allan Guzman, Divine Ausina, si Mike Salamon, hosted by yours truly, Papa Dudut. Ayan, huwag niyo kakalimutan na my Korean Jagya, mga kapuso, sa Marquee Mall ngayong darating na Saturday. Eto na mga kabarangay, ano? Okay na hindi ang kanilang pagsasama nila Arthur at si Nati mga kapuso. Yun nga lang, may pagka-nagger nga talaga ito sa kanya, no? Ano nga kaya ang dahilan ng pagiging nagger nitong si Mrs.? Yan ang ating alamin kasama si Papa Dudut. Huwag po kayong bibitaw. Kapit lang kayo, ha? Stay put ka lang dyan. Dito lamang sa Radyo Nobela, tugstugan at tawanan tuloy-tuloy lang sa inyong Barangay LS. Barangay LS 97.1. Tugstugan na. 97.1 number 1 sa tugstugan at tawanan. Ang mga kapuso po nating mga nakatutok ngayon sa Radyo Nobela sa Barangay Camp Aguinaldo sa Quezon City. Magandang umaga po sa inyong lahat. Nagbabalik po si Papa Dudut sa programang Radyo Nobela. Alam niyo mga kapuso, ano kaya mangyayari kapag nag-scratch, scratch, scratch at may tatlong nag-match, match, match? Siyempre, panalo ka kabarangay sa Phoenix Scratch Prize promo. Ang gagawin mo lamang magpakarga sa Phoenix. Alam niyo, totoo lang ha. True to life story, ano? Ako po yung nagpakarga na kahapon. At na-experience ko na ito mga kapuso. Ang gagawin mo lamang magpakarga sa Phoenix, ha? Anong gagawin mo? Magpakarga ka lang sa Phoenix? Anong gagawin mo? Magpakarga ka lang. Ayan na, may minimum 300 pesos single or accumulated fuel purchase lang. Makakakuha ka na ng scratch card. I-scratch at baka manalo ka ng Lenovo Yoga 510 laptop, Samsung Galaxy J5 Prime smartphone, JBL Flip 2 speaker, GoPro Hero 5 session camera, and Phoenix power bank mga kapuso. Pwede ka rin manalo ng Phoenix fuels or lubricants tulad ng Phoenix Accelerate Multigrade, Phoenix Zuelo Max, at Phoenix Cyclomax Titan 4D. Ayon. Shoot! Until September 25 pa yan in selected Phoenix stations. Kaya naman, go, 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 go! And gas up na sa Phoenix! For DDIF-PEV permit number 8953, series of 2017. Maganda yan, ha? Nagpapagasolina ka na, may chance ka pang manalo. Hatid sa inyo ng Phoenix yan, mga kapuso, mga kabarangay. Kanina sa unang bahagi ng ating Radyo Nobela, nakilala po natin ang ating kabarangay na si Arturo at ang kanyang buhay may asawa, no? Itong si Nati na pangasawa niya, dati niyang boss. Sabi ko nga, buti pa kay manong tricycle driver, 25 pesos lang, special ka na sa kanya. Eto, asawa na, hindi pa rin special ang pagtingin sa kanya dahil umano, para daw driver ang tingin sa kanya at tauhan pa rin. Ano kaya ang reaction ng mga kapuso natin? Si Mika Liit, anong maliit sa'yo, ha? Okay lang naman na mag-utos at tumingin ng tulong sa kapartner natin. Pero kung umaabuso na, tama na. Sabi niya, isipin mo kung kailangan kanya dahil mahal kanya o mahal kanya dahil kailangan kanya. Ugot na. Sana maisip mo rin na kailangan mong bigyan ng respeto ang sarili mo. Sabi naman ni Lady Rito mga kabarangay, ayan ang mahirap kapag nanggaling sa magkaibang estado. Oo nga pala, no? Kasi lumalabas dito, mayaman si Nati, ano? Samantalang galing sa hindi mayamang pamilya itong si Arturo, magkaiba daw ng nakasanayan. Oo, mahal ninyo ang isa't isa, pero siya,
totoo bang mahal ka niya? Aba, may tanong ah. Bakit hindi mo nararamdaman ang adjustment niya? Hindi pwedeng isa lang lagi yung mag-a-adjust, ano? Kapag nagsasama kayo, meron kayong relasyon, maganda makakabarangay, eh, nagtutulungan kayo. Hindi yung isa lang lagi ang nagtitiis. Kaya ka nga nagkasama para maging masaya, hindi para magtiis. Si Ulap, Abalos, Ulap, hello Ulap, ayan na. Arthur, kahit gaano mo kamahal ang isang tao, isipin mo ang sarili mo. You cannot give love to others if you cannot give it to yourself. Kaloka. Sa mga kabarangay natin, ano nga ba mangyayari sa ikalawang yugto ng kanilang radio novela? Ngayon na nalaman na po natin na talagang iba ang turing ni Nati kay Arturo. Medyo may pagkanagar, palautos, laging galit. Ano nga ba ang dahilan? Yan ang ating aalamin sa ikalawang bahagi ng radio novela. Yun na nga pare, mahilig ka sa sexy. Eh akalain ko ba namang hanggang ngayon mag-asawa na kami, eh messenger pa rin ang turing sa akin. Minsan nga parang janitor lang ako kung sigaw-sigawan. Eh aba, baka naman kasi may maganda siyang plano para sa'yo. Plano? Hanggang ngayon nga parang hindi pa rin kami mag-asawa. Na hindi ko nga siya matanong ng mga bagay tungkol sa future. Eh antayin mo na lang. Baka nasa timing lang lahat. Alam mo naman yun, business minded. Minsan, gusto kong sabihin kay Nati ang mga plano ko sa buhay. Yung bang future? Yung big happy family. Kaya lang, hindi pa ako nag-uumpisa. Nautusan na naman akong magbangko. Umag-send ng shipment. Ang ira nga eh. Wow! What a word, Arturo! Future? Eh, tingnan mo naman. Hanggang ganito na lang tayo, Nati. Nung pumasok ako dito, driver na ako. Hanggang ngayon, kung hindi driver, messenger. Eh ano bang gusto mo? Gawin kitang CEO? Ay, hindi yun ang pinupunto ko, Nati. Wala akong paki sa mga posisyon na yan. Kaya lang, oh, tingnan mo naman. Parang wala man lang kaplano-plano sa buhay, oh. Puro na lang business. Ano pa bang plaplanuhin mo, Arturo? Eh, eto na nga, di ba? May mas ang drama ng barangay. Mapapakinggan tuwing umaga sa radyo. Nobela. Nobela. Barangay LS 97.1. Hello! Barangay LS 97.1 number 1 sa tugtugan na tawanan na mga kapuso po nating nakatutok ngayon. Diyan po naman sa Barangay Ning. Quezon City, magandang araw po sa inyo ng Wednesday. Midweek na mga kabarangay, ang bilis ano? Para kahapon lang, eh, pinag-uusapan natin, Lunes, ganyan, Martes. Ngayon, mga kapuso, mga kabarangay ay... Ngayon po ay Wednesday na. Oh, di ba? Kumusta po kayo mga kabarangay? Ha? Meron tayong mga estudyante dito from PUP. Ayo ha, mamaya natin gawin yan ha. Mga taga PUP, mga mass communication students to, mag-i-interview to sila. O, palakpakan! Anyways mga kabarangay, pag-uusapan natin sa ating radio novela, yung kwento ng kapuso natin, pangalan niya si Arthur. Itong si Arthur mga kabarangay, baka relate po kayo, no? Kayo ba yung klase ng asawa na... sumusunod lagi kay misis? Oh, ayan ha. Baka kayo yung klase ng asawa na sabi nila ang tawag daw doon, takusa eh. Takot sa asawa. Pero hindi naman ibig sabihin na sumusunod ka sa asawa mo eh, takot ka na, no? Malamang sa malamang mahal mo lang si misis. Yan yan, ipalakpakan natin yun. Si Arthur, eh ganyan po ang sitwasyon sa kanyang asawa. Palibasa daw, may mas edad sa kanya yung babae. Kaya lang hanggang saan ang kanyang pagtitimpi sa kanyang nager na misis na si Nati? Yan ang ating aalamin mga kabarangay dito lamang sa unang bahagi ng radio novela.
Jong, pakikarga na lahat ng i-deliver. Dapat ayos na yan, 1 week before deadline. Yes, boss. O, Kara, dapat mabilis ang processing ng deliver, okay? Yes, boss. Aray ko, ano ba? O ano, lalaban ka? Sabi ko magpaalam ka pag aalis ka, diba? Hindi ako aso Arturo. Naiiwan mo na lang pagkatapos mong itali. Aray! Sige, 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 trabaho! Makapag-adjust kaya si Arturo? O matiis kaya niya yung pag-uugali ni natin na lagi na lang nagnanag sa kanya? Maging dahil lang kaya ito ng paghihiwalay? O lalong maging maganda ang kanilang pagsasama? Yan ang ating aalamin sabay-sabay, mga kabarangay. Kaya wag po kayong bibitaw sa tumitinding mga tagpo ng ating radyo novela kasama si Papa Dudu Tugstugan na tawanan tuloy-tuloy lang sa Barangay MS 97.1 Tugstugan na. Looks like we made it. Barangay LS 97.1 number 1 sa Tugstugan na tawanan. Ang mga kapuso po natin sa Barangay Balangkas sa Valenzuela. Magandang umaga po sa inyong lahat. Nagbabalik po si Papa Dudut, that's my name, sa programang Radyo Novela, mga kabarangay. No, kanina sa ating Radyo Novela, nakilala po natin si Arthur at ang kanyang mga nararanasan sa kanyang misis na si Nati na ubod po ng pagkanager. Payong kaibigan, na bago natin ituloy yung ating Radyo Novela, malalaman mo daw ang halaga ng isang bagay kapag tinitingnan mo sa price tag. Sana nga may price tag itong kabarangay natin na si Arthur, mga kabarangay, no, para ma-realize ng kanyang asawa na si Nati kung gaano ka-importante na hindi niya awayin, ano, inag itong ating bidang si Arthur. Pero ganun talaga ang kanyang treatment, mga kabarangay, mga kapuso, no. Sa mga kabarangay natin dyan, anong time check to? Anong oras? Ha? 9:30, anong brand? Wala eh. Walang brand. Panag yun. Mamaya ko na lang yung time check. Nag-uusap kami ng aming monitoring team dito, no? Papadudut, meron kang time check na nakalimutang i-time check. Live na live, ano? Anyways, bago tayo magtuloy-tuloy dyan, ano kaya ang reaksyon ng mga kabarangay natin, mga kapuso natin, ano? Si Miss Mori, nakatutok sa atin, ano? Huwag nung kakalimutan ang My Korean Jagya. Ngayong August 26 ang kanilang mall show. Saturday na po yun, alas 5 ng hapon sa Marky Mall, Angeles. Makakasama natin dyan si Alexander Lee, ang bibida dyan, si Heart Evangelista, Edgar Alan Guzman, Divine Ausina, si Mike Salomon, with yours truly, Papa Dudut. So kung kayo po'y malapit dyan sa Marky Mall, ngayon pong darating na Sabado, Angeles City, Pampanga, punta na po kayo. Ayan, makita-kita po tayo ngayong darating pong Saturday yan at makakasama ninyo ang inyong si Papa Dudut. Kasama ng mga bidang-bida sa My Korean Jagya, mga kabarangay. Tama ako, di ba? My Korean Jagya yung pagkakapronounce nun. Yung iba kasi Jagya, hindi po My Korean Jagya. Ganun pati, My Korean Jagya. My Korean Jagya. Paulit-ulit, ano? Ayan, huwag niyong kakalimutan yan, ha? And of course, mga kabarangay, eto na, nagsalita na po yung mga kapuso natin. Ano nga ba ang reaksyon ninyo sa ating kwento sa Radyo Novela, no? Sabi dito ni Lloyd, naniniwala naman ako na age doesn't matter, Papa Dudut, sa isang relasyon, pero maturity does. Ay, totoo yan. At saka, hindi ibig sabihin na matanda ka na, mature ka na. Marami mga may edad na, immature pa rin. Tulad na lang ni Nati, ano? Parang ganun ang lumalabas dito. Kailangan ni Arturo na malaman at maintindihan ang dahilan kung bakit ganun ang ugali ng asawa niyang si Nati na may Nati sa utak. Si Bella Adriano Resurrection, magandang umaga. Nakikinig po kami ng Radyo Novela. Manuel Santos, good morning. Tuwing umaga, nakikinig po kami si Richard, Tita Normie, Jaime, especially to Ma'am Aida de la Cruz ng Santo Niño Academy, Bukawi, Bulacan. Lagi po kami nakikinig. Ayan, Cecil Ricote, sabi niya, siguro dapat maunawaan na lang ni Arturo, ni Turo, no? Itong si Nati sa pinagdaraanan niyang pagbabago sa kanyang katawan. Isang reason kaya nagiging nagger si Nati. O, kasi pinag-uusapan kanina, ay baka kasi menopause na. O, yan nga, sabi ko sa inyo, kapag nasa menopausal ka, medyo, alam mo na yun, irritable ka, aligaga. So, maaaring yun ang dahilan. Si Jennifer Mangaha, sabi niya, happy morning, Papa Dudut. At happy tuning in po sa mahal ko. Ay, hindi pala sa mahal ko. Sa lahat ng mga nakikinig. Kung mahal mo, Arthur, magtiis ka.
At kung natatapakan na ang pagkalalaki mo, hiwalayan mo na. Kesa habang buhay na nagayang sinati sa'yo. Tama, lalaki ka. Lalaki ang dapat na masunod sa kaugalian natin mga Pilipino. Pero depende, pero magagalit ba sinati ng walang dahilan? Yan ang ating malalaman. Ano nga ba ang totoong dahilan kung bakit laging galit sinati? Di ba dapat pag mag-asawa kayo, nagmamahalan kayong dalawa? Malalaman natin yan sa huling bahagi ng ating radio novela. Bukas, Arthur, kailangan lagi ka na sa office ko. Oh, lagi naman ako naandun ah. Ang ibig kong sabihin, mula bukas, uumpisahan mo ng pag-aralan lahat ng transactions na meron tayo. Eh, hindi ko kaya yan. Hanggang pagdadrive lang ang kaya kong gawin. At saka mag-messenger. Arthur, kailangan mong matuto. Hindi natin alam ang panahon. Malay mo, bigla na lang akong manghina. Isa pa, hindi kinakailangan mataas ang pinag-aralan. Para matuto doon, alam kong kaya mo yon. Kau pa, di ba, Han? Halos nabingi ako sa katahimikan. Biglang nag-iba ang timpla ni Nati kagabi. May payakap-yakap pa. Ano yun, naglalambing? Parang ibang-iba siya kagabi ah. Minibago tuloy ako. Ano? Baka naman ipapamana na niya sa'yo ang company. Uy, hindi ah. Wala akong pakialam dyan. Kaya ko siyang buhayin, no? Kahit wala yan, mahal ko naman siya pare. At hindi karangyan ang habol ko. Alam mo yan. Akala ko ba kinaiinisan mo? Eh, minsan. Pero normal lang yun siguro, no? Tao lang tayo, naiinis din. Pero bakit nga kaya ganun si boss? May mga sekreto ba siyang hindi pa niya nasasabi sa'yo? Kung sekreto lang din naman, marami. Ang dami ng mga bagay na hindi ko pa alam kay Nati. Sa tagal na naming mag-asawa, kumbaga, getting to know each other pa lang. Ngayon pa lang kami halos nagliligawan. Baliktad nga eh. Oh, Arthur, kumain ka ng marami. Oh, ito gulay, masustansya to. Huwa ko na, para naman akong batang binibiling ba eh. Eto naman, naglalambing lang eh. Pagbigyan mo na ako. Ngayon na nga lang ako makakabawi. Teka, bakit nga ba parang nag-iba ata ang timpla mo, Nati? Pasensya ka na, Arthur, ha? Di na kita mabibigyan ng anak. Ha? Ano? Oo, nagigets ko naman lahat eh. Sa tuwing nagpaparinig ka, nagagalit-galitan na lang ako. Para mabaling sa business ang usapan. May ovarian cancer ako. Naoperahan na ako, Arthur. 4 years bago pa tayo magpakasal. Nagkasundo na kami ng dati kong boyfriend na magpakasal noon. Pero nung nalaman niya, bigla na lang siyang nawala. Isa yan sa mga dahilan kung bakit ako ganito. Dahil gusto kong ilihim sa'yo lahat. Pero hindi ko na kaya. Nakukonsensya na ako, Arthur. Radyo Novela. Novela. Ang drama ng buhay. Ang drama ng barangay. Ayan nga po mga kabarangay, ang dahilan kung bakit pala nagiging nagger, mainit ang ulo nitong si Nati kay Arthur mga kapuso, pero nagbago na po siya. Bago natin pag-usapan yung kwentong yan, ang oras muna sa barangay 10:06 ng umaga mga kapuso. This time check was brought to you by Primera Light Brandy, Suabeng Tama, Drink Responsibly, Phoenix Petroleum, Trip Natin To, Bravo, Ibalik Ang Bagsik, Itodo Ang Arangkada Nang Walang Palya, Alaska, New Alaska Condensed Snack Pack Choco, 5 pesos SRP. Ayun naman pala mga kabarangay, wala pong kakayanan na magkaanak itong si Nati, ano? Dahilan para magkaroon ng depression, palaging mainit ang ulo, no? At may denial, yan ang kanyang mga pakulo, ano? Sa ating kwentong ito kung bakit lagi siyang mainit ang ulo. Ano nga ba ang dapat na gawin ni Arthur? Kung ako po ang tatanungin mga kabarangay, mga kapuso, no? Hindi madaling tanggapin
na walang kakayanan yung asawa mo na mahal mo na magkaroon ng anak, pero hindi naman pagkakaroon po ng biological son ang magiging pinakamatibay na dahilan ng inyong pagsasama. Diba? Marami akong kakilala, hindi na ako magbimension ng mga pangalan, na nagsasama sila ng walang anak pero masaya sila. Kasi nakukuha nila yung kaligayahan hindi sa pagkakaroon ng anak, kundi sa pagkakaroon ng tapat at may respetong pagsasama. Well, ang unang tanong dito ay para kay Arthur, no? Arthur, tanungin mo yung sarili mo, ikaw ba willing na tumanda ng walang anak at ang makasama mo si Nati, na paminsan-minsan ay may Nati ang utak? Di ba? Kailangan tanungin mo yung sarili mo, Arthur, kaya ko ba? Nawala akong anak kasi nga hindi na nga kayang ibigay ni Nati yung pagkakaroon ng anak. Pag-usapan ninyo kung ano ang magandang pag-uusap dyan. Mag-aampun ba kayo? Ano yung gagawin ninyo, no, dun sa pagdating sa aspetong pagkakaroon ng anak? Kasi kahit balik na rin mo, itaktak mo man yan si Nati, wala talagang mangyayari. Ano? Wala nang matres. Oo. Kahit nga mados, wala eh. Tinanggal na po kasi, no? So wala na po siyang matre. So ayan. Hanapin mo yung kaligayahan mo, no, sa katanungan na okay lang ba na wala kayong anak basta kasama mo si Nati. O willing kang iwanan si Nati para maghanap ng ibang babae na magbibigay sa'yo ng anak. Ang hirap kasi na lumagay ka sa sitwasyon na yan, nagkukunwari ka lang eh. Ang kalaban mo sarili mo eh. Magsisinungaling ka ba sa sarili mo? Kunwari ba, ay nako, ako okay lang ako, walang anak, basta niya si Nati. Pero labas sa ilong naman yung sinasabi mo. Labas sa ilong. Pagdating ng panahon, hindi ka magiging masaya, maghihiwalay din kayo. Kung pera lang yung pag-uusapan, kasi maraming pera si Nati eh. Okay na kay Nati kasi secure naman yung buhay ko, mayaman naman si Nati. Eh kung yun na magiging dahilan mo lang, eh hiwalay mo na si Nati. Yan ang payo ko sa'yo kasi... Again, uulitin ko, ikaw din ang magsasuffer pagdating ng panahon. Pag hinahanap mo na yung pagkakaroon ng anak. Bata ka pa kasi, no? Malaki yung agwat ng edad ninyo. Almost isang dekada ang agwat ng kanilang edad, mga kabarangay. Pag-usapan natin, ano bang sa inyo dito, mga kabarangay? Ano nga ba ang dapat na gawin ni Arthur kay Nati at kay Nati kay Arthur? Ito po ang Radyo Nobela, dito lamang sa inyong barangay LS 97.1 Tugstugan 97.1, number 1 sa tugtugan na tawana ng mga kabuso po natin sa Barangay Marulasa, Valenzuela. Nakatutok pa rin po kayo. My name is Papa Dudut sa programang Radyo Nobela. Sir Mon Samson ng Manila Bulletin, magandang umaga. Ganon din binabati natin mga taga Maria Luisa Street, Sampaloc, Manila, sina Jiao Ong at Nikki San Juan. Pagbati niyan, galing kay Sir Mon Samson ng Manila Bulletin. Maraming salamat. Oo, ito na lang yung number na ginagamit ni Papa Dudut. Nakikinig sila sa mga oras na ito, mga kabarangay. Kanina sa ating Radyo Nobela, nakilala po natin itong kapuso natin na si Arthur. Itong si Turo, mga kabarangay, sobra yung dinanas niya na pagtrato ng kanyang asawang si Nati, mga kabarangay, na lagi lang siyang sinisigawan. Hindi asawa ang turing sa kanya, kundi parang alila, no? Empleyado pa rin. Palibasa kasi, mga kabarangay, bago sila nagkaroon ng relasyon bilang mag-asawa, ay dating tauhan ni Kathy, ni Nati itong si Turo. So ayun, ganun pa rin daw ang trato niya, no? Nakakalalaki, keme-keme, ganyan-ganyan. Nalaman natin, mga kabarangay, na sa ending, ayun nga po, no? Sinabi niya kasi ganito, hindi na kasi ako magkakaanak kasi naoperahan ako sa matres. Sabi ko nga sa inyo kanina, kahit nga mados, wala, no? Kahit po mados, wala kasi tinanggal na yung matres. So, yan ang dahilan ng pag-init ng ulo niya. At ano ha, walang closure yung kwento natin. Kung kayo ang tatanungin, ano ba ang magandang gawin? Sabi ni Chooks dito, ang hirap ng sitwasyon nila, Papa Dudut. Sana matanggap ni Kuya na hindi sila magkakaanak. Kung hindi niya matanggap, hiwalayan na lang niya. Yung iba kasi, nangangaliwa pa. Oh, nalala ko, may barangay love stories ako na kwento, ganyan na ganyan. Hindi siya mabigyan ng anak ng asawa niya. So ang ginawa niya, nang babae siya. Kawawa yung babae kasi hanging, you know? Umaasa na tinanggap siya kahit di siya magkakaanak, pero nang babae naman si lalaki. So mas makatao siguro yung tama makipaghiwalay. Dahil hindi naman niya ito ginusto mangyari, eh wag daw lokohin. Nakikinig po ngayon, Norberto Habla.
at isa sa mga natitirang loyal dito sa mundong ibabaw. Aba, pag ganyan, dapat yan ay ginagawang treasure. Nag-iisa na lang pala yan, endangered na yan, kumbaga, no? Dapat yan ay nilalagay sa kahon. Norberto, ilagay kita sa kahon. Itatabi kita, baka mawala ka pa. Si Ralph Cruz, sabi niya, good morning, Papa Dudut. Napakaganda naman ang storya ngayon. Kay Arturo, okay lang kung wala kayong baby. At least, nagmahal kayong tunay ni Nati. Pwede naman siguro kayong mag-ampon at ituring na parang tunay na anak ninyo yon. Hi po sa mga nakikinig, si Licious. At si Ate Belle na birthday ngayon. Happy birthday, Ate Belle! Happy birthday! Ayan na, magpakanton ka naman. Alam mo, gusto ko yan. Ha? Pag nagpakanton, sabihin niyo, makikikain ako ng kanton. Ayan. And Cecil Ricote, good morning. Ayan. Pag-greet naman po muna kay Bel Adriano Resurrection ng happy 40th. Ah, birthday ngayon? Birthday mo pala? Bel, happy birthday! Wala daw sa edad yan. Bawal ko sabihin yung sinabi niyo, bastos. Ayan, anyways, Arthur, real talk, no? Ang kailangan ninyo ni Nati, alam mo na kung bakit gano'n ang trato ni Nati sa'yo, no? Way niya yon kasi nga, natatakot din siya sa sitwasyon niya na hindi kanya mabibigyan ng anak. Ayan. Si Ate Letty, ayan, Arthur, mabait naman pala si Nati, no? Gusto turuan ikaw, Arthur, baka merong tinatago, kaya naman pala merong problems. Kaya naging nagger siya, dapat matutunan mo na lang na mahalin si Nati. Good morning, Papa Dudut. Kahit na hindi ko masyado naintindihan yung tinext ni Ate Letty, salamat pa rin, ano? Binasa ko lang talaga, ano? Ayan, sino pa ba? Jennifer, sabi niya, yung pala, stress pala kasi hindi magkaanak. Tama yung ginawa ni Nati, ano? Nagsabi siya ng katotohanan kay Arthur at hindi siya naglihim. Best feelings kaya yung sinabi mo, yung nasa puso mo sa mga taong mahal mo para at least magaan sa pagkatao mo. Pero sana matanggap ni Arthur ang lahat kasi correct. Kasi doon natapos yung ating kwento, nagtapat. Hindi pa alam yung reaction ni Arthur, mga kabarangay, no? Again, sabi nga ng marami natin mga kabarangay, no? Huwag mong iparamdam na espesyal ako kung hindi naman totoo. Una, niloloko mo ang sarili mo, tapos idadamay mo pa ako. Yan ang payo ko kay Arthur, maging totoo ka. Kung ang desisyon mo ay hiwalay na si Nati dahil hindi ka kayang bigyan ng anak, gawin mo na ngayon pa lang. Basta sabihin mo lang in a nice way, no? Paano ba papadudot makipaghiwalay in a nice way? Siguro nakasmile ka. Nati, meron akong sasabihin sa'yo, ha. Huwag kang mabibigla. Gusto kong sabihin in a very nice way, makipaghiwalay na ako sa'yo. Diyos ko, parang lahat naman yata ng style ng pagsasabi. Pag sinabi mo makikipaghiwalay ka, masakit, ano? Siguro lang, huwag mo nang patagalin pa. Para, alam mo yun, nagpakatotoo ka sa nararamdaman mo kaysa paasahin mo yung asawa mo. Ang mali kasi ni Nati rito, mga kabarangay, aminin na po natin, kahit hindi niya kasalanan na hindi siya magkakaroon ng anak, may kasalanan pa rin siya. Kasi nagpakasal siya at hindi niya inamin sa simula pa lang. Kasi ground, kumbaga sa abogado, pagkausap mo si attorney, grounds yan sa paghihiwalay. Kasi hindi siya nagsabi sa'yo ng tapat bago kayo ikasal na wala kang abilidad na magkaanak. Diba? And papanood ko lang po sa mga teleserye ng GMA. Kaya alam ko yung mga ganyan mga terms, mga kabarangay, no? So huwag nyo kakalimutan, ano, bago po kayo magpakasal, kailangan magsasabi kayo ng totoo sa inyong kapartner. Mama Belle, good morning! Good morning, Papa Dudut. Maganda ba ang panahon natin ngayon? Maganda naman, maganda. Ay, sa wakas. Pwedeng maglaba. Pwedeng maglaba. At magpatuyo. Oo, kasi baka nung mga nakarang araw, amoy alimuong na mga damit ninyo kasi hindi naaarawan. Kunin nyo yung pagkakataon at pagkakataon na magpasikat sa barangay. Tama, naku, ang galing, Papa Dudut, ng segue na yun, ha? Oo. Segue yan. Pagkakataon nyo na kabarangay dahil kung syempre kung magpapasikat kayo, sasabihin sa inyo, nyabang-yabang mo naman, di ba? Dito na lang mga kabarangay dahil dito namin tinatanggap ang mga pasikat nyo yan sa aming page, facebook.com/barangayls971 or sa aking page sa Mama Belle Manila. And mga kabarangay, mamaya makakapiling ko ang vocalist ng bandang Sud. Ayan! Si Sud. May nag-react sa likod, ha? Bakit? Favorite niya ba yung Sud?
susunod. Sud! Ayun. Ayan, bali ano, bali second time na rin naman ang sud dito. Kaya lang, ito lang na, ano, ito lang yung time na mag-isa siyang pupunta dito ngayon. So, ayun, nasa kanyang spotlight mamaya, si Sud po kasama natin. Ay, yung mga sikat na kanta niya, hindi makatulog. Sila. Oo. Oh, ayan, naabangan ninyo, baka live na kantahin. Walang sagot sa tanong. Yun. Huwag na lang namin kantahin kasi. Oo nga. Kita kayo yung reaction mo, Brian, parang... Kami pang dalawa ni Papa Dudut. Sabay eh, pa nag-do it. Tatayo pa naman yung may talagang kakaibang boses, no? Basta mamaya, malalaman nyo. Anyway, sa pamanya na lang mamaya, mga kabarangay, si Sud sa Sikat sa Barangay. Maraming salamat po, mga kabarangay. Ako po ipapaalam na, no? At naway sana meron kayong natutunan sa ating radyo nobela, no? Ang pagsasama ng tapat. Ang pagsasabi ng tapat ay pagsasama ng maluwat. Pero hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam ang ibig sabihin ng maluwat. Maluwat hati yon. Yun yun. Maraming salamat, no? Ako po ipapaalam na. Ako po ang inyong si Papa Dudut, tugstugan na tawanan. Tuloy-tuloy lang sa inyong barangay LS 97.1, tugstugan na.